Uy, kulit mo. Kwarto ng babae yan. Paano pag may nagbibihis dyan? Pamulo yun. Paano kung nagbibihis si AJ? Gago to, tang tinan to. Uy, Ares, wag. Uy! Hindi na magawa niyo. Binibigapan ko si Kira, tingnan mo ang cute niyo. Sa ingatan mo siya. Hindi siyang sasaktan tulad ng ginawa ko sa kanya noon. Gogo. Res! Uy, Ares! Uy, Ares! Ares! Ayaw na. Mamaya na kasi. Tapusin ko lang to, gumaganda ka na nga eh. Saka tayo. Ares! Ang kulit! Hindi na magawa niyo. So, ang plot twist pala nun, si Jeron, Barbie. Pero yun na nga, no? Itong si Ares, ayaw pa rin niyang tumigil. Ayaw pa rin niyang sumuko kahit na sobrang nasasaktan na siya. Palagay ko sa sinabi ni Ares kanina, no? Nagparaya na siguro yung tao na to. Pero hindi natin alam. Tignan natin kung anong mangyayari sa mga susunod na kabanata, no? Pero anyway, mga boss, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Cirque. Back again. So, syempre, alam nyo na, di ba? You know the drill. Mag-react na naman tayo sa isa sa mga vlogs ni Boss 150. Kaya ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin to. Let's go. So yun guys, may napanood ako sa Facebook guys na kung paano manligaw sa ex-girlfriend. Sob! Sob! Sa sobrang katorpean mo, kailangan mo pang makapanood ng isang bagay sa Facebook para lang malaman mo kung paano manligaw ng isang ex-girlfriend. Uy! Sob, may napanood kasi akong video, Sob, kung paano mo mapapasagot yung ex-girlfriend mo. Tangin na ito, ang saya ang puta. So, Ano yan, 5 minutes scrap? Hindi! Paano daw? Haharanahin ko si AJ. Ano lagi mo naman ginagawa yan? Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na. alam mo kasi, ang mahirap dito, nagawa mo na dati yan eh. So, alam na ni AJ yung atake mo eh. Wala nang tama sa kanya yan, tol. Wala nang tama to, pre. Ano, talagang, ano ka na? Talagang, Desidido na ako, desidido ka na. Sa tingin mo, sasagutin ka na ni AJ. Sa tingin ko, Sob, Palong-palo ka pa. Palong-palo ka pa, ha? Ayayin mo agad magbakasal. Di pa muna. Kasal agad, kalma. Bakit naisipan mo parang putang ka nakakaiba, hindi ka na sad boy, no? Hindi na sad boy. Ansigla. Sob, isipin mo na, 2 araw na tablado si Jeron sa akin. Oh. Nung una, syempre, pangalawa, birthday ko. Oh. Pangalawa, yung naglalaba kami. Oh. Pangatlo, mali mo, ito na Sob, sasagutin na. Oh. Hindi ka sure. O tara. Kingin mo, ayusin mo baka isip bata ka na naman Basta boy na naman yan, pre. Hindi tayo pwede magpatalo kay boy best friend. Hindi tayo, di ba? Yung mga boy best friend na yun, yung mga boy best friend na yan. Yung mga boy best friend yan. Uy, andyan. Sige. Namumukadkad ang aking ligaya sa tuwing ika'y papalapit na. Hawakan mo ang aking kamay. O para tuman kaya akin kang dadalhin sa iyong dasal. Itong tatlong to, suportado tong si Ares, no? Pero ilang beses na silang napahiya, par. Paraiso. Yeah! Kita awitan ng kundiman, di masasama. Paraiso. Ang bobo mo Kulit eh. Uy, wag. Kumato ka na lang. Uy! Kala mo, hindi kayo naririnig sa labas eh, no? Tartado mo mga to. Uy, kulit mo. Kwarto ng babae yan. Paano pag may nagbibihis dyan? Pamulo yun. Paano kung nagbibihis si AJ? Gago to, tang tinan to. Uy, Ares, wag. Pamak talaga. Uy! Ouch! Ouch, pare! Binibigapan ko si Kira, tingnan mo ang cute niyo. Tama. Ano kasi? Bakit ang cute nga? Tingnan mo, bagong gupit. Ang fresh
no. Tayo yung gumagawa nun. Ano, sa iba mo na ginagawa? Hindi, kami naman kasi ni Jeron magkaibigan na kami. Ano pa, mga ba kaibigan tuloy sa inyo? Pero Ron, yan na talaga masaya si AJ. Sa ingatan mo siya. Hindi mo siya sasaktan tulad lang ginawa ko sa kanya noon. Gogo. Sad boy na naman siya. Uy, Aris! Uy, Aris! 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 Sakit. Kaya mo na. Mamaya na kasi. Tapusin ko lang to, gumaganda ka na nga eh. Gumaganda. May hindi ba tayo alam kay Jeron? Lalaki ba talaga si Jeron, tol? Oh, hindi ko alam ah. Ayaw ko maging judgmental eh. Bakit ina, Aris? Oh shit. Uy! Ano? Napaka-immature mo naman. Ano yun? Putang ina. Sob, ba na tayong ginagawa nila, Sob? Anong hindi halata? Aris! Napaka-immature mo naman. Akala ko ba yung ano, sasagutin ka na ngayon o ba't pa panghihinaan ka ng loob? O ba't ka nagkakaganyan? Sob, may mag-best friend bang maghawa ka ng ganito, ganun? Mini-makeupan nga, Aris! Binibigyan mo kasi ng ano eh. Lahat na lang kasi, Riz, may meaning eh. Nag-explain nga si AJ na mini-makeupan lang daw. Oh. Hindi nasasaktan yung Sob kasi sila gumagawa ng dati. O yun na masakit, Oh, pero okay. tangina ba? Riz, yan ka na naman eh. Yan na naman problema sa'yo pa, victim. The first place, ikaw naman yung nagloko kung ba't nagkakaganyan si AJ. Omsim. Riz, ang hirap mo kampihan minsan. Tangina kay. Pero legit kasi yung mga sinasabi dito ni Boss 150 par. Parang napaka-immature mo dito, Ares. Diyos ko, kala mo, well, totoo naman kasi yung sinasabi nila na parang kang pa-victim. Isipin mo yun, sasabihin mo kay Jeron na, sige, kung mahal mo siya, kung gusto mo talaga siya, huwag mo sasaktan, huwag mo gaganin, huwag mo gaganyanin. Unang-una sa lahat, ikaw ang nanakit kay AJ. Bumabawi ka pa lang, wala ka pa sa kalingkingan ng ginagawa mo, ha? Gusto mo kasi easy move ka agad eh. Gusto mo pagka tinirada mo na kaagad, okay na kayo. Hindi ganun yun, tol. Apakakitid nga naman ang utak mo, man. Grow up, boy! Sige, marami nang nabubwisit sa'yo, Ares. Marami kaming sumusuporta sa'yo. Alam namin kung gaano mo kamahal si AJ, pero sana naman pagka naging okay na kayo, paminutino ka na, boy! Pero yun nga mga bossing, no? Mukhang kawawa pa rin dito si Jeron eh. Kumbaga naiipit siya sa mga nangyayari kay AJ tapos kay Ares. Baka, yun nga, pag namating yung araw na magkabuki nga, no? Sinabi ni AJ, ginamit niya lang si Jeron para pagsilosin si Ares. Kawawa naman tong masyado si Jeron, tol. Kumbaga, napapamahal na sa kanya si AJ eh. Nilalaanan niya na ng oras, ng pagod, ng hirap. Alam mo yun, hindi madali sa lalaki yung ganun, tol. Nilalaro mo yung pakiramdam ng isang tao. Mahirap yun, men. Pero yun na nga mga bossing, sana nag-enjoy kayo sa video na yun At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam! Sort TV out. Peace.